Advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Oh, vaccination, isolation. Gotta keep up with my nutrition. Gotta maintain my body condition. Then I can take my vaccination. What do I choose? What do I take? As long as Good morning! Happy Friday! Happy Friday! At ilang araw na lang? 78 days until Christmas. Bilang nga kasi kayo. Oo. Ayan naman, katribo! Pakilala muna tayo naman, siyempre. Ako pala si Katribong Coffee Manalo. Ako naman si Katribo Lia Badillo Crisostomo. Ako naman po si katribong Roy Pelabello at ito ang Gising Na! Magandang umaga mga katribo. Welcome sa pinakabagong programa ng Daily Tribune at Radyo Bali TV na Gising Na! Samahan nyo kami sa inyong pag-aalmusal habang binabahagi namin ang mga natatagong kwento na inyong mababasa sa mga pahiga at napapanood sa telebisyon. Ang Gising Na! ay mapapanood sa Teleradyo Bandido TV, Sinan Sky Cable, Channel 224 and TV Plus boxes, GMA Afford the Box, and all DTT boxes, simulcast pa on DCRJ 810 AM. May babrowse din ito sa internet at social media at mababasa sa Daily Tribune. Kaya naman mga katribo, ito ang tanging programa na masasabi nating totoong Omni Media. Mula alas 8 hanggang alas 9 ng umaga, ilabas na ang ating mainit na kape sapagkat ang Gising Na ay mapapanood na sa TV, mapapakinggan pa sa mga radyo, pwede rin mapanood at mabasa sa aming YouTube channel, Tribune Now at Facebook page. At mababasa rin sa pahayagan. We are everywhere. Kaya naman mga katribo, Gising Na! At ngayon mga katribo, Basahin natin ang mga balitang mababasa natin sa pahayagan ng Daily Tribune sa araw na ito. alright! Front page natin, banner story natin, Sarah Remain Ronnie's bet. Siyempre Ayan. naman. Great. Kaya gusto niya nga. Balitang politika pa rin. Lenny Joyce para spray. Oh, Ayan, mukhang... Pink. From yellow to pink. Pero... What's the difference? Oo, kahit may politika, may balitang COVID pa rin. Duque pushes 2.5 billion allowances. AO. Ayan. Meron ng administrative Oo, order. Oo. At syempre, nagkaroon pa rin ng kontrobersya sa politika. Oh, Ito, kilala ko sinasumulat ito eh. Mm, Timas, smear tech in wrong hands. Ito yung mga Ayan. portable na, na cell sites na kung tawagin ng NTC. Text broadcast. Oo, text broadcast. Mga Oo. alert systems. At ang patuloy na kontrobersya sa mga health, medical supplies. Locked up family executive runs to the Supreme Court. Ayan. Doon na siya humingi ng tulong. Kasi hanggang ngayon, nandun pa siya sa Senado. Ayaw siyang pakawalan. Ayan. Close na nga sila yata ng mga senador. Balitang showbiz. Litang showbiz, Kisses Delamin won't give up on her dream to become a Miss Universe. Ayan naman. Ayan taga naman, Masbate yan, syempre. kababayan. Oh, kagandang bata na rin. Yeah. Ayun na nga. Kinikinom na ba't maraming magaganda? Oo. Pero siyempre, may balitang taxi Balitang pa kasi rin. natin, lost and found. Ayan mga katribo, malalaman nyo kung anong balitang yan. Pero kung gusto nyo malaman na ngayon, basta bumili na yung mga kopya ng Daily Tribune sa inyong mga paboritong newsstand, mga coffee shop, National Bookstore at Family Mart. Ayan. Pero dahil tayo po ay partner ng TOFA or ang 10 Outstanding Filipino Award sa USA, magbibigay po sa atin ng update ang ating reporter na Kim Sancha. Pasok, Kim! Magandang umaga sa inyong tatlo dyan. At syempre, Friday na naman. Ganda naman ng background. Nice day before Christmas. So magandang umaga sa mga katibo nating laging nakasubaybay mula alas 8 hanggang alas 7 ng umaga. Lunes hanggang Biyernes, syempre sa panonood, pakikinig, pagbabasa at pagbabrowse sa Omni Media program na Gising Na. The 11th Annual Topo Awards is currently ongoing in New York at the Wheel Recital Hall of Carnegie Hall in New York City, which Topo founder and executive producer Elton Lugay described as world-class, grand, and iconic. The Outstanding Filipino in Awards, formerly the Outstanding Filipino Americans in New York, is an awards event held annually in New York during the Filipino American History Month celebration this month. The award recognizes and celebrates the achievements of individuals that have good moral characters and organizations that raise the profile of the Filipino American. And Topo welcomes the return of their resident host, the King of Talk, Boy Abunda, and the Philippine Queen of Soul, Jaya Ramsey, to this year's
Carnegie Hall festivities. Honorable Gino Ortiz Jones, Undersecretary of the Air Force and the highest-ranking Filipino American in the Biden-Harris administration, and Honorable Rob Bonta are keynote speakers to this year's ceremonies. Instead of the usual 3-hour program, this year's edition will now just be an hour and a half due to the limited time Carnegie has imposed. So the ceremony is currently ongoing and it will end until 9:30 p.m. in New York. So, sa aking pagbabalik, abangan nyo mamaya ang mga nominees na nanalo this year. Balik sa inyong tato dyan. Salamat, Okay, Kim! ganda Ayan. ng bakya sa Carnegie. Oo, pero kahit gusto nating pumunta dyan, meron Hindi namang... pa pwede. Ito ang kaugnay ang ating iSpeak ngayon. Attorney Lee, ano bang ating iSpeak for the day? Naniniwala ka ba sa lumabas sa Nikkei Asia COVID-19 Recovery Index na kulelat ang Pilipinas pagdating sa pagkontrol sa pandemya at pagbabakuna? Kaya mga katribo, ipadalangin yung mga komento at reaksyon sa isyong ito sa aming number na 0968-670-4650 at mag-comment na rin sa aming Facebook page Daily Tribune. Ayan mga katribo, ipadalain yung opinion, haka-haka sa loobin, vehement objection, intelligent observation sa number na yan at sa aming Facebook page. At Attorney Lia, ngayong umaga, maswerte tayo. Bakit ba? We're very blessed to have a guest for today that this man needs no introduction. So let us already begin and introduce former Senate President Juan Ponce Enrile. Good morning, Tito! Good morning, Leah. Good morning sa inyo lahat. Magandang umaga po, Senator JPE. Opo. Ako po si Coffee Manalo at live po tayo ngayon makapanood sa Teleradyo Bayo TV. Samulkas din po tayo sa DZRJ 810 AM. Naka-livestream din po tayo sa Facebook pages ng Daily Tribune, RJFM, at DZRJ. At sa una pong katanungan, babalik ko kayo kay Atty. Lia. Tito, in your latest Facebook post, you warned against political forces using the innocent public to incite a chaotic situation similar to the prelude to the martial law declaration. Tito, who are... Leah, Yes, Tito. there was a misunderstanding. They did not understand Yes. what I was saying. I was surprised because I was referring to a constitutional crisis. Opo. Elections, there's no constitutional crisis. The constitutional crisis is between between the Senate and the executive. In our system of government, the executive is the strongest branch of government. You cannot dominate it. It can dominate the Supreme Court and it can dominate Congress. And if you defy the executive, he has the armed forces, he has the police, he has the people, peace-loving people behind it. You cannot just take it for granted. And that was what I was referring to, not elections. Follow-up question, Senator. Hindi naintindihan ng mga bumabasa, yung Yun binabasa. nga ang problema, Tito. A lot of misunderstanding. That's why they should read first the post before reacting. That is the trouble with people now. They do not understand Yes. what they're reading. Yes, Tito. Follow-up question, Senator. Aside from the executive branch having the police, the military, and the people behind it, what inherent power does the executive have that makes it more powerful to all for all these three branches? Can you speak slowly and clearly? Okay, sorry, sir. So that we will understand each other. Senador, bukod sa pagkakaroon ng police, military at ng suporta ng mga mamaya sa likod niya, ano pa ang inherent power mayroon ang executive branch? Kaya kung bakit dahil siya matatawag na most dominant of all the three branches of government? Hindi ba ang presidente ang may mandato ng ating taong bayan na maging hari ng ating bansa? Di ba? Meron pa bang iba na hari dito kung hindi yung ating presidente? Alright. Nasa kanya lahat ang kapangyarihan, martial law, police, power, he has the power during emergencies, he has the commander-in-chief of the armed forces.
Ano bang gusto mong kapangyarihan yan? I agree. He has the mandate of the people. Yes, Tito. All the powers of government emanate from the people. Okay. Okay. Senator, si Roy po ito, nabanggit niyo yung martial law power at mukhang ngayong election na ito, mukhang magiging issue na naman yung martial law even after 3 decades matapos yung EDSA revolution. Meron po kasing suggestion ng isang political scientist na siguro dapat ano ng isang mga grupo ng scholar para pag-aralan yung positive and negative side ng epekto ng martial law at magkaroon ng objective assessment para hindi na maging festering issue ito sa ating political landscape. Kalokohan yan eh. That power is inherent in every government on earth. They use it to protect not themselves but the people of this country, of their countries. Without that, there's no government. Exactly. All right. Tito, follow-up question lang po. Do you think, Tito, there would be a declaration of martial law pre-election, or do you think the forces behind the possible NPA attacks can cause a declaration of martial law from our president? There's no need to declare martial law. If things fail, the ultima ratio will operate. What is the ultima ratio? Force. That is you have studied that in your political science. Opo. Senator, napag-usapan na rin natin yung yung martial law at paulit-ulit na narrative na narinig natin sa martial law at parating idinidiin ng pula at kanyang mga alyadong ibang mga political forces ay yung alleged human rights violations committed during the martial law. Pero in one of your interviews, you described yung mga alleged human rights victims na yan ay actually mga pwersa na kumakalaban sa pamahalaan. Therefore, they are considered enemies of the state. So, yung sa ganung konteksto, yung mga pwersa ng kumakalaban sa gobyerno nung panahon na yon nung bago mag-martial law, are they really human rights victims or really enemies of the state kasi gusto na pabagsakin ng estado at kunin ang pamamahala? Sa guerra, walang human rights. They are combatants. Either you kill them or they kill you. Now, how can they be victims? How about the peace-loving Filipinos that they wanted to subjugate? Are they not entitled to their human rights? Sa gera, wala eh. Sila lumaban sa gobyerno. Hindi naman ang gobyerno ang nag-declare ng laban sa kanila. Pagkatapos iiyak sila. Pagkatapos na matalo sila, sasabihin nila, biktima kami. Kaya kailangan bayaran ninyo kami. At nasaktan kami. Huwag ka makigera kung iiyak ka. Tito, just a follow-up question. Actually, this is not a follow-up question, but a new question. Tito, what are your thoughts with the changing of colors that happened yesterday? The yellow being pink or pink being yellow. What are your thoughts and assessment towards this po? Sandali lang, hindi ko masama yung dating sa akin ng mga tanong ninyo. Ano sabi? Ayan. Yung change po ng kulay, Tito, yesterday, naging pink ang yellow at yellow ay naging pink. What are your thoughts po? Hindi na natin pag-usapan ng mga kulay ng mga basta kalaban ng gobyerno, lalabanan ng gobyerno. Opo. Okay, agree. Okay. Siguro po, ayun, let's shift our topic to the... Pardon me for saying this. Okay. Apo. Those are immaterial in war. You launch war against your government, you have to be ready to die or to kill. There's no ifs and buts about it.
Yes, Tito. Opo. So, Senator Enrile, focus po kaya tayo ngayon sa darating na halalan. Pero hindi about kandidato ang pag-uusapan natin. Siguro, kung sa inyong assessment bilang matagal na pinuno ng bayan sa legislature at sa mga iba pang pwesto, ano po yung nakikita ninyong, for example, top 3 issues na kailangang ma-address ng susunod na Pangulo ng ating bansa? Siyempre, ang unahin mo yung kabuhayan ng mga tao. Agree. Pag walang kabuhayan ng mga tao, wala kang lipunan, walang magbabayad ng bis sa'yo, walang magkoconsume ng produkto mo. Siyempre yung kabuhayan. Apo. Kaya ang sinasabi ko doon sa mga kandidato, pag-iisipan ninyo yung mga sinasabi ninyo na magpabahay kayo, magbabago kayo, ano ba baguhin ninyo? Sinong bibigyan nyo ng pabahay? Lahat ng marami sa Pilipinas walang pabahay. Walang sapat na pera ang gobyerno para gawin yun. Kapufuhan yung mga sinasabi. Opo. Ibig sabihin doon, hindi nila napag-aralan. Oh. Tito, what are the other issues besides sa kabuhayan na ang tingin ninyo ay dapat talagang i-focus ng mga candidates natin ngayong halalan? Ay dapat, ano ba ang vision ninyo? Yes. Kailangan meron silang vision for the country. The vision is the roadmap that they will follow in developing the country. Ano ba yun? Ano ba yung vision mo na yun? Huwag yung generalization. Yes. Speaking... Cloth your ideology Okay. with some details of what you are going to do. That is your vision. Yung bang Senador, yung bang present political system natin at yung multi-party system, nag-encourage po ba yan ng totoong ideolohiya ng mga partido o partido lang to ng mga ng convenience? Kapag tatakbo ka, gawa ka ng partido mo. Na without these political parties are not really backed by ideologies. Alam mo, tinatanong mo sa akin tungkol sa political parties natin dito. Opo. Yes, sir. Walang political party dito, hindi kagaya sa Amerika, sa Alemanya, sa Pransya, sa Canada, at kahit sa China. Dito, everybody can create a party list. Oh. Maski na yung mga naglilinis ng kugeta, may party list. Opo. Tito, if I can just follow up, Tito, do you think these party lists are just party lists of convenience and not purposeful in its entirety? Kaya, the framers of the present Constitution are probably turning in their graves. Oh my They God. never envision the situation we have today where party list people are proliferating. Yeah. There's supposed to be only so much of the 300 members of parliament. But our lower house now is no longer 300. I think there are more than that. And that is a burden to the taxpayer. Agreed. Alright. At nabanggit nyo na rin po, Senator, yung ating Constitution at itong infirmities nito. Kasama na rin po yung pangyayari ngayon na dahil sa multi-party system, yung madalas nag-aaway yung presidente, yung vice president. Kasi magkaibang partido, pwedeng magkaiba yung manalo. Palagay nyo, priority din dapat ng susunod na Pangulo yung constitutional change para ma-address ng mga infirmity na ito? Dapat lang. Yes, same party. Pero yung mga sinasuggest nila, federalismo, hindi yata nila naintindihan. Gagawin mo federalismo ang Pilipinas, di ginulo mo. Lalo ang sitwasyon. Parliamentarism, perhaps, the better thing to do is to
adopt a parliamentary system, a unicameral Congress, so that you divide the presidency and the government. The president is non-political. The one that will involve himself in politics will be the head of government, the prime minister. Tingnan mo sa buong mundo kung ano ang pinakamatatag na gobyerno. England, Germany, Canada, Australia, all parliamentary system. Pero Ang lahat ng mga presidential magugulo. Senador, di ba ginawa na rin natin yan ng panahon ni Pangulong Marcos, kung saan naging Prime Minister pa kasi Cesar Birata, siya kauna-una nating Prime Minister. At si Pangulo, Sandali lang yan eh. Just adopt the 1973 Constitution minus Amendment number 6. so hindi siya nabigyan ng pagkakataong maipagpatuloy. Sandali lang at tatanungin ko itong aking It's okay po, Kailan po? Tito. hindi ko kasi iba ang English ko sa inyo eh. Anyway, ang tinatanong po ay Kung sakali na pagbigyan yung sistema na yon, kung saan may tayong Prime Minister, kapalagay niyo po ba mayroong malaking pagbabago sa ating sa ating political System. landscape ngayon? Alam mo, hindi ko kayo maintindihan eh. No, Tito, what Sir Comfy was asking is, do you think having that kind of parliamentary system or having a prime minister in our political landscape, is that different po from what we have right now? Well, of course, it is there's no comparison. What we have today is a bicameral system which creates a gridlock. Okay. And then you have the presidency is the embodiment of almost all the powers of government except legislation and justice. Okay. You know, in a parliamentary system, the government is handled below the head of state. Alright. Siguro po ito, nabanggit nyo na importante na mapalitan or mabago yung ating constitution. Marami na pong nag-try nito. Pero laging ang suspetsa is ang purpose para magkaroon ng term extension. Sa palagay nyo po ba ang... Alam mo, unang-una, yung mga gumagawa ng mga draft. Kagaya ng ginawa na draft ni Renato Puno at saka ni Nene Pimentel. Hindi nila naintindihan yata yung ginagawa nila. Pinag-aralan ko yun eh. Opo. Sinuri ko yun. Binigay ko kay Presidente Duterte. Tinigil ni Presidente Duterte. So, hindi kakayahin ng ekonomiya natin at ng ating mga nagbabayad ng buwis na suportahan yung uri ng gobyerno na gusto nila. Federalism ang sinasabi nila. Tinanong ko sila, irehistro mo yung kotse mo sa Federal State of Manila. Pwede mo bang gamitin yan sa Federal State of Region 4 o Region 3? Irehistro mo ulit. Igastos ng tao yun. Yes. Hindi naintindihan ng mga tao. Akala nila, Late na ganun natin. lang ang pumundar ng 1,000 na eh. May question. Opo. Alright. Siguro po ang naging problema rin po yung suspetsa lagi na ang motibo nung nagpo-propose Term ng extension. yung term extension. Palagay niyo po ba mas maganda kung gagawin na lang ito through constitutional convention para iboboto na lang yung mga yung mga representatives? Hindi sa gayahin na lang natin yung sistema ng ibang bansa. Wala ng term limits. Bahalang taong bayan kung sinong gusto nila ihalal. So hindi kayo Kung totoo yung sinasabi natin,
na all powers of government emanates from the people. So let the people decide. I Pero agree yun with nga that. po yung ang palating suspecha ng mga tao sa sa mga limitless terms yung nangyari yung experience natin sa panahon ni Pangulong Marcos na he was able to serve the country for 21 years. Paano natin maaalis yung ganong duda sa mga tao? Yung nangyari kay Presidente Marcos, dahil sa problema ng bansa yun eh. Opo. Hanggang ngayon, andyan yung problema, di ba? Aha. Nandiyan pa mga komunista, nandiyan, di ba? Pumapatay pa sila ng mga sundalo at mga pulis. Sinisira pa rin nila ang silipunan. Gusto nila tayo yung kanilang dictatorship of the proletariat. Paano mo hindi sabayan sila? At palap lang, Senator, di ba nabanggit nyo kanina na yung martial law ay part ng isang gera ng Estado laban sa mga communist forces. At ang sabi naman ng mga communist forces, kaya't nag-martial law ay dahil gusto lang ni Marcos na tumagal ang kanya sa posisyon. Pero Siyempre, anak, ikaw ba sasang-ayon ka sa kalaban mo? Hindi. Siyempre lang yun. Common sense, di ba? Yes. Tito, Don't expect these people to say anything good yes, exactly. I agree. for Marcos. They'll never forgive and forget Marcos because Marcos stopped their ambition to gain political power in the country, subjugate it, and impose communist rule in the land. Gaano na po ba kalakas ang communist movement at that time? Wake up, young people. Apa. Wake up. Nung panahon po bang yun, gaano na kalakas ang pwersa ng mga communist groups, particular sa yung military strength nila? Kung hindi namin linabanan yan, kayong tatlo dyan, wala kayo dyan. opo naman. You cannot exercise your freedom of speech. Opo. Alright. Tito, a question po. Do you think this NPA forces or the communist forces would be attacking the election season, not violently or physically, but with their ideals and philosophies po? They can participate in our society, form a party, and use peaceful means to gain political power. But what are they doing? Hindi ba sabi nila, power comes from the barrel of a gun. Gun. Yeah. Yes. Di ba? Yeah. Hanggang ngayon, meron pang labanan doon sa aking probinsya. 2 linggo na. Oh no. Unknown to you people, Yes. they're still there. Opo. Ayan. Sino So, ba masasaktan? Hindi ako, hindi kami. Not my generation. The future. Your generation. Opo. Ang ayan. mga millennials ang tatawa. Ganun lang yun eh. Opo. Ayan. It's always a privilege to listen to yung wisdom and experience na kasi na-cover ko rin kayo simula 95 dun sa Senado. Anyway, pero Alam ninyo, kung hindi namin napigil yung karagatan at Andrea, Opo. they could have established a base in Cagayan, in the Sierra Madre Mountain, Opo. and then establish a supply line to China. By the way, hindi binigay ng China sa kanila yung mga armas na yun. Binili nila yun. Sadala kumuha Binili ng pera. nila sa lapi, pera na kinukuha nila sa taong Taxation. bayan. Oh, At, no. binibigay ng kanilang mga businessmen na kaalyado. Oh. yan. Sa, Question. kasi sa Kasi hindi naman kami ang linuloko niya mga yun eh. Kayo ang Opo. linuloko nila. Opo. Any other Tito, just this is just a light question, Tito. Since we have tackled all these issues po behind the NPAs, the communist parties, and that of the elections, Tito, I have always been telling everybody how
whenever discourses are happening, you are very, very sharp. Now, Tito, my co-hosts are asking, what is your secret to you being very sharp and very still up to date with all of the issues today, and you remain your vitality po, Tito? Your longevity. I've been studying this problem since I became Secretary of National Defense. Opo. Even before that, I was being recruited by the communist group, si Saulo, Opo. I forgot his first name, of Congress of Labor Organization, talked to me to join them. I studied them. I studied Marx. I studied Lenin. I studied Babeuf, Bonarati, Blanqui, all of those characters who started all of this. And I studied Mao Zedong. Mao Zedong, yes. You cannot talk about a subject without Studying. understanding what it is. Opo. And that's why they cannot debate with me. I can debate with them about Karl Marx, even how he died. Opo. Ayan. Maliban po dun sa iyong sa iyong masipag at masusing pag-aaral. Marami rin po ang siguro nagtatanong at gustong malaman sa inyo, ano ang secret ng inyong longevity at yung long life. yung long life. Ano po ang ginagawa nyo? Ang sikreto po ang Diyos. Aha. He's the one who gave me this long life. You better ask him. God. Paano po ba? You know, I think the purpose behind Senator Enrile's longevity is to help and enlighten the younger generation to fully understanding what really happened. So with that, I think Siguro, bigyan natin ng pagkakataon ngayon. Kung may gusto ka pong ipanawagan sa ating mga kababayan, lalo ngayong nalalapit na ang eleksyon, Yes. ano po ang nais ninyong i-advise or ipanawagan sa Ipaalala ating mga sa kababayan ngayon? You have the floor, Senator. Kayo mga kabataan, gumising kayo. Hindi na akong dapat gumising eh. Kayo. Kayo ang masasaktan sa mga darating na pangyayari pag hindi maagapan yan. Kayo, hindi ako. Ayan. Yan, With that, maraming salamat po, Senator Juan Ponce Enrile. Salamat. Tito, thank you po for the opportunity to guest you po here, and we're really glad po. You're welcome. Thank you po, Tito. I have to talk to you brutally in order that it will sink. yes, Opo. we appreciate that po, your brutal Always. honesty. Always. Okay. Thank you, Tito. Have a good morning ahead po. Thank you, Leah. Thank you. Ayan, maraming salamat po. Ayan, dating Senate President Juan Ponce Enrile. Ayan. Always a pleasure talking to Senator Enrile. Marami tayong natututunan. At ngayon naman, ipadala ang inyong mga komento at reaksyon sa isyong ito sa aming number na I Speak of the Day. I think I already talked to everyone. So, naniniwala ka ba sa lumabas sa Nikkei Asia COVID-19 Recovery Index na kulelat ang Pilipinas pagdating sa pagkontrol sa pandemya at pagpapabakuna? Ayan, mga katribo, padalangin nyo mga komento sa aming number 0968-670-4650 at sa aming Facebook page. Sa ating pagbabalik, aalamin na natin ang opinion ng ating mga viewers. Kaya naman, tumutok lang sa Gising Na. I can take my Boto Moto Halalan 2022, The Daily Tribune Special Coverage. pabakura kayo. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Oh, vaccination, isolation. Gotta keep up with my nutrition. Gotta maintain my body condition. Then I can take my vaccination. What do I choose? What do I take? As long as it is not a fake. AstraZeneca, Moderna, BioNTech, even Sinovac, okay na.
Babakuna ka ba? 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 Vaccination for the nation, no more isolation. With vaccination, babakuna ka ba? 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 Paturok, paturok, paturok. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Magpabakuna kayo. Boto mo to, Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Nagbabalik po ang Gising Na! Ay mga katribo, bago tayo magpatuloy, siyempre batiin muna natin ang mga nagdiriwang ng kaarawan sa araw na ito. Ay nako, mukhang masayang-masaya rin tayo. Bakit ba? Dahil birthday ng ating publisher at chairman, Oo, walang iba kundi si Boss Willie Fernandez. Happy birthday! Ayan, happy Willie. birthday, happy Boss Willie, birthday. see you. Ayan, birthday din. Huwag kayong birthday din pala ng asawa ng ating editor ni si John Henry Dodson na si Victoria. Good morning, and happy birthday! Happy birthday, Victoria. Oo. At birthday din ng ating kasamaan sa pamamahayag. Ilan nating mga kasamaan sa pamamahayag? Si Arman Karandang. Happy birthday, Arman. Alay, happy birthday dyan sa Batangas. Magpapasin na sila. Ayan. At birthday din ni Rose Novenario. Hi, Rose. Happy birthday. O, Jomel, na kanya. Jomel Santos. Happy At birthday. ang Senate photographer na si Louie Miliang. Happy Ayan. Happy birthday po sa inyong lahat. Gusto ko lang din pong batiin ng aking lolo na si former Provincial Treasurer Avelino Badillo Sr. Ayan. Good morning Good po. morning at si po. Kuya Jaime Velasco at si Kuya Leonardo Santos ang aking driver po. Good morning. Batiin mo na yung number 1 fan. Of course. Tony Kiel. Ayan. Atty. Kiel, good morning. Good morning. Good morning, Larry Payawan. Si Christine May Siledonio Enriquez. Ba ito? Enriquez. Yes. Chini Mangkukang, good morning. She's watching right now. Joshua Buendia. Josh, good morning. Jonathan Guerra. Good morning. Batchmate ko no high school, si Mary Jane Mentes, good morning. At si Ovid Soberdes dapat dyan sa Bataan. Good morning, good morning, good At morning. good morning din po sa aking tatay na lagi ho akong pinapanood. Good morning po, tay. Siyempre, Good morning. siyempre. Ayan. Ano pa ba ang ating... Ayun. Yan. Ihatid naman natin. Ang ating weather and sports news mula kay kasamang Vernon. Pasok, Vernon, good Bibi. morning. Ba, ano nangyari kay Bibi? Sign language na lang yata kayo siya. May audio ba siya, no? Mukhang nagka-problema ang audio ng ating katribong si Bibi. Naghihintay pa naman ang kanyang mga, Kaya mga fan. Kaya mga bebe. Oh, pero batiin din natin ang ating mga sports reporter na si Ray Bangkod. Good morning, Ray morning. Bangkod. Good Julius Ma. good morning. Ayan. At mga katribo, bago ang ating weather and sports report, abangan muna mamayang alas 3:30 ng hapon sa Teletribune official Facebook page ang programang Kalingang Katribo Legal Diaries. Aba, mukhang interesado rin tayo. Dapat Yes. siguro mapunta rin dyan si Atty. Lian. Ha? Kasama sila Elmer Navarro at Atty. Alfred Campagnano. Aba, hindi lang abogado di Campanilla, Campagnano pa. Talakayin ang napapanahong batas at ang mga regulasyon na may kinalaman sa eleksyon. Aba, tama-tama yan. Yes. Okay? So, ngayon na, andyan na ating kasamang si Bibi. Ayan, ihatid na ang ating weather and sport news. Pasok, Vernon. Good morning, Vernon. Sorry mga ati, wala ako. Hi, Lia. Bumalik ka naman. Hi, Pompey, and hi, Roy. Namataan ang sentro ng Tropical Depression Marine sa layong 605 kilometers sa silangan ng Vira, Catanduanes kaninang alas 3 ng madaling araw. May dala itong lakas na hangin na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na 55 kilometers per hour. Kumikilos ito patimog sa bilis na 10 kilometers per hour. Nakakaapekto naman sa panahon ngayong araw ang Intertropical Convergence Zone
Makakaranas ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms ang Bicol Region, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga. Magiging maulap rin sa Metro Manila at kabuuan ng bansa kung saan maaasahan ang isolated rain showers at thunderstorm. Sumikat ang araw kaninang 5:46 ng umaga at lulubog bandang 5:41 ng hapon. Ang temperatura sa Metro Manila ay nasa 24 hanggang 31 degrees Celsius. Samantala, sa balitang sports naman, isa na lamang kababayan natin ang naghatid ng karangalan sa bansa sa pagkapanalo bilang top lifter sa women's 45 kg category ng International Weightlifting Federation Youth World Championships sa Jeddah, Saudi Arabia. Iniuwi ng tubong Zamboanga City na si Rose Jean Ramos ang 2 gold medal sa pagbubuhat ng 67 kilograms na tumalo sa 63 kilograms ng kalabang si Ruth Fuenteferia ng Espanya para sa silver medal, habang nasungkit naman ng pambato ng Indonesia ang bronze medal na nagtala ng 62 kilograms. Nakolekta ngayon ng Pilipinas ang 2 gintong medalya, 1 pilak na medalya at 1 tansong medalya sa kagandahang loob ni Ramos at Ginit Hipolito na pumangatlo sa women's 40 kg snatch event kahapon. At yun ang latest sa weather at sports. Balik sa inyo dyan. Thank you, Vernon. Ayan, matapos po ang ating weather and sports news, alamin naman natin nangyayari sa labas ng ating studio. Narito ang ating Angkas News Squad Report na ihahatid ni Daylight. Yan, good morning po mga katribo. Good morning po sa inyo dyan sa loob ng studio, lalo na po kay Sir Roy at Sir Comfy, at lalong-lalo na kay Atty. Leah. Happy birthday din po kay Boss Willie. So, andito po tayo ngayon sa kahabaan ng Gregorio Araneta Avenue, crossing ng E. Rodriguez. At medyo may pagsikip na ang daloy ng trapiko dito, bugsod ng pagdami ng mga sasakyan na papasok sa kanilang mga trabaho. At makikita naman natin ngayon na maaliwalas ang panahon. Bumubungad ang haring araw, pero wag pa din magpakasiguro dahil may namamataan pa rin tropical depression at manatiling magbaon ng panlaban sa ulan. At sa mga kabayan naman natin ulit na papasok sa kanilang mga trabaho, huwag kalimutan ang kanilang mga mask, face shield at laging sundin ang health protocols ng inyong munisipalidad. At yan ang latest na traffic update mula dito sa lungsod ng Quezon City sa may Gregorio Araneta crossing ng E. Rodriguez. Ito ang inyong Angkas News Squad reporter. Ako po si Daylight para sa Gising Na. Back to studio. Thank Maraming you, salamat din. Alam mo, nagugulat ako kay Daylight. Bakit yung mga report niya, lagi maluluwag yung traffic situation? Namimili siya. Sa mga nadaanan ko araw-araw, Traffic. Or swerte lang siguro si Daylight. Mas maliwanag yung mata ni David kung saan pupunta. At mukha nga nakita mo yung nasa ibabaw yung kanyang report, nung video. Yung parang yung malaking payong, mukhang kapapag-almusal nito sa tabi ng kalsada. Yung mga mami-mami daw sa gilid. Pero siyempre, mayroon din tayo maliban sa balitang kalsada, meron din tayong balitang tarsito. Ang ating Tarsi News for today, ang ating title, Lost and Found. Ay, medyo mabigat po ang ating istoryang Tarsito ngayong araw na to. Dahil po ito ay mga kwento ng mga miyembro ng pamilya na nawala ng matagal na panahon. Pero nakita rin kalaunan na wala ng buhay dahil nabiktima ng krimen. Pero kahit papaano, nagkaroon ng closure, ika nga, ang kanilang pagdadalamhati dahil kahit papaano, natagpuan ang labi ng kanilang mga kamag-anak. Hindi katulad nung nabalitaan ko nung minsan dun sa aming probinsya na may nawala daw. Pero pagkalipas ng ilang taon na pag-alaman, hindi naman pala sumakabilang buhay, kundi sumakabilang bahay. Yun po, kaya yun ang masakit na nangyayari. Ayan po ang ating balitang Tarsi. At ngayon naman, alamin natin ang opinyon ng taong bayan sa ating I Speak of the Day na ihahatid ng ating ka-Chirkles sa kalsada na si Chirk Balagtas. Pasok, Chirk! Good morning, Chirk! Chirk, in ka na! Hello! Good morning mga katribo! Andito tayo ngayon sa Wawa Rodriguez, Rizal at itatanong natin sa ating mga katribo dito sa lansangan kung ano ang kanilang opinion sa ating I Speak question for the day. Kuya, halika dito. Ang pangalan mo?
Jaime. Pagpusa. Pagpusa. Pagpusa? Opo. Pagpusa. Naniniwala ka ba sa lumabasan ni Kate, Asia COVID-19 Recovery Index na kolera ng Pilipinas pagdating sa pagkontrol ng pandemya at pagbabakuna? Hindi po. Bakit po? Hindi naman po mga sinasabi nyo eh. Kahit meron namang bakuna sinasabi pa rin naman wala. Nahulit, di ba? Meron po ba yung babatiin? Meron. Game ba game? Magandang araw. Ako, sabi na meron sila. Kuya, tara na! Halika na! Halika na! Ano pa pangalan nila? Robert. Ano pa? Robert. Robert? Ibarra po. Apa, naniniwala po ba kayo sa lumabasan ni Asia COVID-19 Recovery Index na kulelat ang Pilipinas pagdating sa pagkontrol ng pandemya at pagbabakuna? Oh, naniniwala. Bakit po? Talagang kulelat kasi talagang mahina ang gobyerno. Opo. May babatiin po ba sila? Wala na. Ayusin na lang kamo ang gobyerno. Apo! Huwag na mag-away-away sa Senado. Meron ba? Wala na. Hindi siya mababatiin sa akin ah. Hindi na, wala kasaway. Ayaw, ginger siya ka muna. Ano pa po ulit pangalan niyo kuya? Robert Ibarra, Opo, ilan taon na po? 52. Ayaw ka. At muli, itawin niyang katripan si Choy Palagtas na nag-uulat tayo sa Di ba sumikat? Gising Na! Bato Studio! Maraming salamat, Kuya. Mukhang Sabi po niya rin eh. namili na ng isaw. Chicken skin. Chicken skin ba? Nakakagutom tuloy. Parang gusto na agad magmerienda pagkatapos ng programa. Batiin natin ulit yung iba natin mga taga-subaybay. Si Milarosa Hisole. Mamila, good morning. Nilabati niya ng happy birthday si Boss Willie, ha? At Lisa Flor Cruz, good morning din. Oo, at si TG Delgado. Ayan. Good morning. Walang iba kundi si Daylight. And si Jeline. Good morning, Jeline. Ay, siyempre. Ayokong batiin sila, John. Jonah, saka si Nathan. Si Kenji. Si Joseph, saka si Gio. Ayaw ko pati yan mga yan. Napakabait ng mga tao mga yan. Ayan. Kaya siyempre, ang mga tao sa likod ng ating camera Of na course. tumutulong sa atin para maihatid sa inyo ang magandang programa araw-araw. At huwag kayong aalis mga katribo dahil sa susunod na ang Showbiz News sa pagbabalik ng Gising Na! Botomoto Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage. Botomoto Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Welcome back mga katribo. Ayan. Top update, narito si Kim Sancha. At gaya nga rin nasabi ko, ako yung magbabalik. Nagbabalik na nga ang aking alindog at kagandahan sa pagpapatuloy ng coverage or live feed sa New York City sa 11 Tupo Award na nagaganap ngayon sa Carnegie Hall. Alright. Tupo founder and executive producer Elton Lugay revealed that this year's official 100 nominees will be featured in an upcoming second coffee table book. Lugay shared that he is extremely proud to showcase the Filipino community stories of resilience and believes that everyone deserves an award. The book scheduled for publication next year is a way to express gratitude and appreciation by memorializing each one in the coffee table book. Awardees can receive a special recognition award known as the Heritage Award, who are seen as pillars of the community for their consistent community engagement through their talent, skills, and professional acumen.
So there are 100 nominees in this year's 11 TOEFL Awards, and 25 will be the official 25 official honoraries. So since ongoing yan, narito ang mga nanalong honoraries. We have Jordan Andino, the host of cooking channels Late Night Eats, award-winning musical director, keyboardist, and producer Troy Loretta, Nevada-established fashion designer David Tupas, York Healthcare founder Mel Escobar in the business category, award-winning short filmmaker Luis Pedron in the arts and culture category, Lambatunhay Farauni, founder and CEO of New York-based Las Threads, Relly Manakay, last year's president of the Philippine Independent Day Council, Dr. Alan Laino, artistic director of the Congressional Chorus, Teresa Gonzalez, co-founder of Consurge, hip-hop artist S. Mill in the youth category for being a young, fierce, and creative artist, Dr. Elinda Borromeo and the Autism Hearts Foundation, Pichi Sarabia, the Special Trailblazer Award, Engineer Virginio Mayo, the first Filipino-American Distinguished Engineer at IBM, and lastly, si Jerry Rivera Duhenio, an inventor and philanthropist specializing in advanced scalar and plasma energy technologies. At yan muna ang mga honoraries sa 11 TOEFL Awards. So syempre, may mga karugtong pa yan at i-report natin yan mamaya sa Tribune Extra. So panuorin niyo yan alas 5 ng hapon, araw-araw sa Tribune News on Q. At syempre sa separate premiere nito, 7:30 ng gabi para sa karagdagan tidbits and updates sa entertainment at lifestyle. Happy weekend mga katibo! Back to you, Leah. Salamat, Kim, para sa ating TOEFL update. Ayan, mukhang nasa, Carnegie Oo, Hall. ang ganda ng background niya. Oo. Samantala, Paano kaya New York. Galing din ako sa New York minsan, sa Cubao nga lang. Tsaka Shortcut ako doon. nung minsan naman, galing akong Japan. Saan po yun? Japan Nueva Ecija. Japan! Okay. Nihongo ga少しわかりますかね. Anyway, Pati iba natin mga taga-ano pa. yung ating mga tagapakinig at follower. Lisa Flor Cruz, good morning. Good morning. Yung belated happy birthday dun sa aking elementary classmate na si Rose Escalana. Ayan. At meron akong tatanong sa inyo. Kayo ba naniniwala naman sa survey na inilabas ng Nikkei Asia na pagkulala tayo sa COVID response? Hindi ako ganong naniniwala doon. Although I will acknowledge na merong mga pagkukulang. Oo. Pero ang crucial kasi, tiningnan ko yung mga criteria ang ginamit nila. Isa sa criteria ang ginamit, yung average daily attack rate per capita. Ibig sabihin, depende doon sa dami ng populasyon, ilang percentage yun. Ang crucial doon kasi, yung panahon na ginawa. Nung ginawa yung panahon na yon, tayo yung nasa peak ng dami ng COVID na cases na umaabot ng 20,000 per day. Pero, hindi nabanggit doon yung per capita death. Kasi kumpara sa isa nating kalapit bansa na noon ay bumaba na dati 50,000 daily at bumaba na ngayon sa 5,000 daily. Yung kanilang daily deaths ay halos doble sa atin. Kaya kung titingnan mo yung numero ngayon, mukhang hindi may problema yung conclusion nila. Yeah, I agree. Kasi tama yung I'm not questioning the data. Tama naman yung data na. Kaya nga yung panahon, yung datos na ibinilabas nila sa survey na to is yung September lang. Yeah. Pero yung conclusion nila ang insinuation is yung buong COVID season. Na nagsimula nung January last year hanggang kasalukuyan. Yes. So kung ang conclusion, ang data ginamit mo nung September lang, sana doon ka lang sila nagbase na for September pangkulilat kami, di ba? Pero yung sabi mong the whole COVID response, parang inaccurate naman yung inaccurate yung conclusion base sa datos na ginamit. Oo, isa pa, hindi lang tayo ang mababa ang rate ng vaccination. Sa buong halos Southeast Asia at sa iba pang medyo mahihirap na bansa, hindi ganun kataas yung percentage ng mga nabukakunahan sa populasyon. Sa akin naman, sa tingin ko naman, regardless kung consistent ang findings ng Nikkei Asia, what we do now with the declaration na kulelat nga tayo, then we do better.
Right? Tama, Wala tama. tayong, ayusin lalo. Kasi kung maayos naman, meron pang ikakaayos lalo pa yan. At ang isa pa nga, siguro, di malinaw din yung standards kasi halos lahat ng bansa nag-i-improvise. Walang malinaw na tamang tamang action. Model for it. Walang Kanya-kanya established model at lahat ay parang nag-eksperimento kung ano ang pinakamagandang approach Yes. sa Pwedeng ngayong oras na, ngayong buwan na to, ito yung applicable approach. Okay. Next month, ibang approach ang kailangan mo. Kasi Kailangan may hindi regular and applicable, uniform. Yes. Ayan naman, yan ang ating opinion ngayong araw na ito. Panoorin, painggan, i-browse at basahin ang Gising Na sa Teleradyo by TV at Sinon Sky Cable Channel 2 to 40 Ras Boxes, GMF para Box and OTT Boxes. Simulcast on DJRJ 810 AM, Daily Tribune Facebook page at Tribune Now sa YouTube, Tribune.net.ph sa internet at pahigang Daily Tribune. Ang Gising Na! Una ako yung program at bago nyo makasama sa almusal na mapanood mula lunes sa Gambiyana sa alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. At para po sa ating quote of the day, magandang kaisipan na nais naming iwanan sa inyo ngayong araw ng Biyernes. Great things are done by a series of small things brought together. Ayan, ang malalaking bagay na inyong magagawa ay nagsisimula sa mga maliliit na bagay. Ayan, naalala ko tuloy yung aming si Saint Therese of the Child Jesus na naging dahil sa paggawa niya ng mga maliliit na bagay. At yan, ang kabuuan ng ating balita at istorya ngayong umaga. Samahan niyo muli kami sa Lunes para sa mga latest news and happenings. Ako, si Lia Badillo Crisostomo. At ako si Katribong Coffee Manalo. Ako si Roy Palawela at ito ang Gising Na! Have a nice weekend! Happy weekend! Happy Friday! Botomoto Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage. Magpabakuna kayo. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Ang bayan kong Pilipinas, hirap ang dinadanas. Sari-sari ang problema dahil sa pandemya. Matapang ang Pilipino, matapang tayo. Kakayanin natin to, kaya natin to. Like Andres Bonifacio, he is our hero. Hindi atakbo, hindi atakbo. Nandiyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Sumilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Huwag mawalan ng pag-asa. May pag-asa. Malapit na ang ginhawa. May ginhawa. Mawawala ang pandemya. Mawawala na rin yan. It's gonna be okay na. Okay na, okay na, okay na. Nandiyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Sumilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba?
service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM. Magpabakuna kayo. This public service advisory is brought to you by Daily Tribune and 100.3 RJFM.